Nakakaloka. Nagulat ako, guys. Meron akong tinapon sa labas and then biglang dito yung aking amo. Ang ginagawa ko is nagpalibot-libot na lang ako dito sa bahay. At ito yung ipakita ko sa inyo kasi merong apple na dito. Nag-start na siya, no? At nag-post ako ng bahay na ito few weeks ago. At ang daming mga chika-chika at mga kahit ano-ano na mga sabi ng mga tao. So kaya yun, ipakita ko ulit inyo. Hindi ko po talaga ito bahay. Bahay po ito ng aking amo, charot. Paminsan-minsan lang tayo makapag-film sa labas ng bahay kasi mga kapitbahay namin dito ay nagtatrabaho po sila at yung aking amo is kakaalis lang talaga niya. Oops, ano yun? Baka may asa naman dito, nakagulat naman. But anyway, ito yung apple niya, oh. Ang ganda-ganda, di ba? Ay, pag mahinog lang ikaw, di ba? Hihintayin kita. At dito, naglakad-lakad ako dito at tingin-tingin sa gilid din kasi marami ding poison ivy. At ito yung bahay, no, niyang amo ko. Trabahante lang talaga din ako dito. Ang aking amo, sabi pa niya, busy daw siya buong week, no? Isang day lang daw yung off niya. So, kaya dito, lumabas na ako at pinakita ko sa inyo na dito na din ako magkakat bukas kasi sinosurvey ko siya kung dapat pa bang ikat ito ngayon or bukas. Bukas na lang kasi walang araw at hindi masyadong mainit ngayon, mainit-init, no? Sinabihan ako ng aking amo, guys, na wag daw ikat. Pero sa tingin ko, hindi ako magkikinig sa aking amo kasi ako lang din yung mahihirapan. Ako na naman yung nag-cut. And then may utos-utos pa itong aking amo. Di ba yung amo, hindi yan mag-utos? Tayo lang yung gagawa, hindi na sila mang-utos. Iwan ko kung bakit inuutasan ako. Ang pinakaayaw ko naman is utusan ako ng mga amo ko. Ako yung katulong, ako yung masusunod kasi nga katulong ninyo ako. Di ba? Ganyan dapat. Kapag katulong kasi, ang dapat mong gawin is gagawin mo lahat ng doon sa bahay. Hindi na dapat mang-utos yan sila kasi alam mo na yung mga pinagagawa mo dyan. Sinicheck ko lang yung sarili ko dito. Papasok ako sa bahay, baka magdala na naman ako dito ng fix. Puntahan ko yung ibang amo ko doon sa taas, guys, kasi mga delikado, bakit hindi pa sila gumising, no? Pero bago tayo magpunta sa taas, guys, survey muna natin itong harap ng bahay, di ba? Kaya hindi na ako inuutosan ng amo, kaya ang saya-saya ng amo ko sa aking mga pinagagawa dito kasi inilagaan ko yung mga halaman na nila. At yun, tara, papasok tayo sa taas kasi andun sila sa taas. So, wala akong naririnig sa taas. Iwan ko kung asan sila, guys. So, tara, puntahan natin. Pero yun, ito yung mga bulaklak ng aking among babae at among lalaki, o di ba? Tara, i-check natin kasi wala talaga akong naririnig. Ilang taon na dyan, guys, sa taas. Hindi sila lumalabas, hindi sila nagpakita, o di ba? Tara, puntahan natin at ating tingnan kung andyan ba. Kasi kailangan ko ding maglinis at i-close yung mga window kasi inopen nila yung window. O, li tayo, guys, ha? Teka muna. Walang tao. Tara, pasukin natin dito sa ilang bedroom. Pasok tayo, tignan natin yung mga window kung open ba. Kasi itong aking amo, paminsan talaga makalimutan nila yung window naka-open, no? So kaya yun, i-open ko na at dapat hindi talaga dito mag-ingay, guys. Kasi baka magising sila or hindi ko alam. Dito, nagugulat ako kasi parang may mukha ba. Nakagulat yung mukha na yan. So kaya yun, tinitignan ko. At yun, ang nangyari dito, guys, tumakbo na lang ako dito kasi talagang hindi ko kaya. Dito sa taas, nakakatakot yung isang bedroom. Iwan ko kung asan yung mga amo ko. 8 years, 10 years na, almost 8 years na, wala pa rin. Aray. So, okay, guys, ginawa ko lang yun dahil po sa mga taong galit. So, kaya yun. Sana maintindihan niyo ako. At yun, I know, kasalanan ko kasi ay ginalit ko sila ulit, no? So, kaya bawal yan magpagalit ng mga viewers. Pero, paminsan, tao lang po ako. So, anyway, so let's go cleaning the yard. So, hi guys, mag-cut po ako ng damo dito sa likuran. Hindi muna ako mag-cut sa harap kasi baka Wednesday or Thursday or Friday na. Dito, ikakat ko lang siya kasi kailangan dahil meron po tayong mga aso. And then, kailangan ko din doon tinitignan ko kung meron bang ibon. Tinatransfer ko yung aking bird feeder at parang walang ibon na pumunta. I think hindi nila alam na tinatransfer ko doon yung pagkain nila. But hopefully, nasanay kasi sila, guys, for how many years dito sa likuran. Pero I need to change kasi yung mga deer pumapasok, mga turkey, lahat na kahit tayong hayop, yung bear, pumapasok sila dahil sa pagkain. So kaya ito siya, guys. Hindi ko alam kung anong nangyari. Naparami yung oil. Sabi walang oil pero marami pala. Hindi ko alam anong gagawin nito ron. Tara. I-research ko muna, guys.
kung okay lang ba. Kalukuhan po itong kiguho na ito. Ay, ang hirap guys. Dito ako nahirapan kapag may mga sira-sira. So, nag-move ako dito sa flat na area. Kasi, ano siya talaga. Teka muna guys ha. Check natin yung oil kasi sabi talaga wala. Pero meron akong nakitang oil. Punan natin ng oil kasi sabi meron daw. Ala. Diba? Ang gulo. Iniwan ko yung aking lawnmower sa labas kasi nagloko. So ngayon, kain na lang tayo. Nagutom si Inday. Naglinis ako sa labas guys. Andin yung lawnmower ko. Nagloko. Sabi pa wala daw oil. Pero pag check ko marami. Hindi ko alam guys. Kung alin ang totoo. Ngayon, nag-add ako. Na-overfull na. Bawal man na. Nabawal man na sobra puno. Naama na level-level. Ngayon, nagbawas ako. Adoy. Iniwan ko muna. Napagod ako. Nagutom. Ika na natin dito guys. Tapos na akong kumain. So, alas Inday Merian. Pagod na. So, let's see. I-check natin ulit. Dito ako nahihirapan sa mga ganito. Yung ikaw lang ba? Yung asawa mo busy palagi sa trabaho. Ano pa rin siya? Magsabi pa rin na walang oil. May problema na sa sensor. Kigwahon. Ang dami pa namang ticks dito. So, nag-leaking siya, no? So, nagdagdag na naman ako, guys. Binawasan ko, nagdagdag na naman ako. So, hindi ko alam mo anong hintayin ko lang mamaya-maya para malaman natin kung ano talaga. Hindi ako matapos-tapos sa gawain dahil nito. Ito yung pinakaayaw ko kapag may mga problema ba sa mga machine na wala akong alam. Ang ginawa ko is nag-research na lang talaga ako para malaman ko kung ano. So, sobrang init na. So, anong gagawin ko? Nandun yung lawnmower sa kahoy. Nilagay ko dyan para level ba? Para malaman natin talaga kung asan yung oil. Kalokohan. Oh, report kada report. So, kinontinue ko siya guys kahit nagsasign, tinext ko si Mister. Sabi ko, I'm going to use this lawnmower pa rin kahit siya, nagsasign pa rin, mayroong mga sign na kailangan oil. Chinecheck ko yung oil guys, okay naman siya no. So, kaya sabi ko i-continue ko. So, ngayon hindi pa ako tapos. Kailangan kong magputol. So, time-lapse tayo guys ha. Itong si Miriam, tapos na siya nag-cut ng damo. So, ngayon naghanap na naman siya ng mga gawain. Ay kaligayahan talaga yan ni Inday Miriam na maglinis, magpa-beautify sa kanyang paligid. Ngayon, pinagiskitahan ko namin yung dalawang kahoy dito sa likuran. At yun, si Inday Miriam nagputo na naman sa gilid. Kasi guys, hindi pa nakontento. Nagtingin-tingin pa sa paligid kung anong dapat ikakato. Dito, tas gilid-gilid. Para naman hindi tayo masagasaan kasi yan siya guys. At maano yung mukha ni Inday Miriam. Mga poison ivy yan or mga wild roses. O diba? So kaya yun, pagkatapos yan, pumasok dito sa loob. At saka, yun, inano ko yung mga nakakat kong damo, inuha ko. Kasi talagang si Inday Miriam, hindi talaga yan makontento. So, kaya yung mga butas na binabangag namin ni Tami, ay tinakpan ko ulit guys. Kasi gusto kong i-transfer kung saan yung gazebo. Kasi ayaw ni Tami ipa-binta yung gazebo. So, kaya yun, patay magawa. So, nagbunot na naman si Inday Miriam dito ng damo. O, diba? Kahit ano-ano na lang talagang pinagagawa nitong babaeng ito guys. Kaya, yun. Ako lang yung mag-suffer guys, ang ending na ako na ang ako mga kalikod-likuran ay perting sa kita oy. Mulakaw tayo guys, tayo? Mag-grocery. Bili tayo ng rice at saka bili din tayo ng request ni Mister na orange at saka milk. Pabili siya ng milk.
biglang sumingaw ng malakas. Hindi ko alam kung anong nangyari. Enough ko. So, okay pa naman yung tire ko. Chinecheck ko. So, itong isa is mataas yung hangin. So, ang ginawa ko is kinuhanan ko para pantay lahat. Nakakaloka. Nagulat ako, guys. Meron akong tinapong sa labas and then biglang oh my God. Narinig naman ninyo, no? Si Inday Miriam na matatakotin. Ay na. Panik. Nagpaniki si Inday. Tara, guys. Samahan nyo ako. Mag-grocery tayo. Andito na bang bag? Oh, I need my bag for my cold stuff. So, malapit na tayo guys. At yun, ang sarap-sarap magbiyahe dito kasi talagang sumusunod yung mga tao, no? Unlike doon sa ano guys, sa Pilipinas, nakakaloka. Hindi ko naman inano yung Pilipinas, no? Masarap pa rin manirahan sa Pilipinas kahit yung mga driver doon is yung sobrang wild. Charot. Alam ni Tami yan, sobrang wild yung mga driver doon na. So, andito na tayo sa grocery store and ipakita ko sa inyo kung ano yung mga bili natin guys. Hindi ko na kayo dalhin kasi para dire-diretso na yung ating pamimili, no? So, yun. Grabe ka init guys. Yung frozen natin na-defrost. Agoy. Ang milk. Ang milk hindi yung nila. Gabi niya kadikit. Agre. Tingin-tingin tayo baka may tao. Kasi daghan may gulisan. Charot. Okay. Rice. Another rice. Mga gulay. Katulad. Gulay. Mga okra. Yakon. Gulay. Para sa banis. Diba? Mahal ila orange dire. Ang mahal ng orange nila dito. Tag $1 ang isa. Huwag nating sabihin kay Tami kasi magagalit yun. Tara. Easy. Bahay na tayo guys. Kunin lang natin yung mga frozen. And then yun yung i-priority natin ilagay sa freezer. Kasi marami-rami akong isda na binili. Meron akong mga biniling sardines na isda. Hindi ko alam kung ano yan sa Bisaya. Yung sardines na isda. So, ito natin ilagay. Mag-defrost ako ng bread. Itong ating last na. Last na ba to? Last na ito na ano, tawag nito, Spanish bread. Atin yung ikainin. So, dito ko siya ilagay kung saan yung mga steak natin. Yan. Hala. Ang milk. So, buti na lang frozen pa ito. So, dito natin ilagay. Yan. Pang seafood ni Mr. Seafood Salad, bumili din ako. Okay. Dito ko siya nilagay lahat para naman ano. At saka, what's next? Octopus. Mura lang yung octopus nila doon, guys. Kaysa ShopRite. Ang ShopRite ang octopus nila no, mga nasa $20 yung octopus nila. At saka itong karning baboy, konti lang guys, Tamis favorite ng good oil, pero hindi ko man siya palaging pinakain ng pork. So, yun siya. Lutuin ko yun bukas, i-adobo ko. Ang bilis. Magpunta sana ako sa ano, sa BG's ba? Kaso, nag-research ako online sa store nila kung meron silang yellowfin, hindi pala bluefin, yellowfin tuna, wild caught. Wala sila guys. So, kaya yaon. Wala pala sila. Akala ko meron. So, bumili po ako nitong jalapeno pepper guys at ilagay po natin siya sa freezer para hindi po siya masira. Kasi marami-rami nga at paborito ko itong lutuin with calamari kasi masarap, maanghang-anghang ba. So, kaya yun at ang daming prutas na naman natin binili, no. Ganyan po ako guys, kapag marami po ako nabibili sa freezer po talaga dapat mapunta para hindi madaling masira. Like yung mga sili o tagal-tagal na ilang years na guys, 3-4 years na, andun pa rin gamit na gamit ko. So, kaya yun, freezer is the key talaga.